Welcome back to my YouTube channel. For today's video, gagawa tayo ng Yema cake using pancake mix. Kailangan din natin ng egg, 1 tablespoon of oil, and 1 cup of evaporated milk. For our Yema mixture, kailangan natin 1/2 cup of condensed, 1/2 cup of evaporated milk, 1 tablespoon of butter, and 2 egg yolks. Halo-haluin lang natin ang lahat ng ating ingredients. Haluin nating mabuti. At ngayon, i-steam na natin siya. Para naman sa ating Yema mixture, paghahalo-haluin din natin ang lahat ng ating ingredients. After nyan, isalang natin siya sa very low heat at hintayin itong maging thick. Ayan, okay na siya. I-spread na natin ngayon ang ating Yema.
Lagyan natin siya ng cheese para balanse ang kanyang lasa. At ayan na ang ating Yema cake! O diba, napakasimple lang gawin? O kayo naman! Maraming salamat sa panonood! Huwag kakalimutan mag-like, comment, and subscribe! Comment down below din kayo kung meron kayong request na ipagawa sa akin. Hanggang sa muli! Bye!